morning, good morning. Tapos na ang Valentine's. Kumusta kayo? Inom tayo ng ating cappuccino. Today is February 15 at tayo ay kakain ng galonggong. Ayan. At inuman natin ng cappuccino. Wow! Who's that? Garcia Hernandez ko mamang sa og dialysis. Wala ko pamahaw mo to na tagal ko panda sa kabit. Asa man anong? So si wala mabunuhag to go bitaw ka bag ang sa og dialysis. Nakuha na loy kayo mo binakaon ng lakata na dinam pagluto. Iniwan ka niya. Konjaksyon dan bawal sa yung dialysis mga ang sa mapanakot ahos masud sa binakaon ng lakata na. Nag-aasa ka nung? Garcia Hernandez, ma'am. Garcia? Hernandez. Unya, naglakaw ka? Sabi ka dahil, magbuon ka rin ito, so sila, makalapa kaya. Oo. Anang mo? Mag-ayo-ayo ha? Okay, sige. Uli na nung. Uli na. Okay. Sige. Sige. Garcia Hernandez nga, oh. Alex Bahaw daw. Town food, oy. Tuya, oy. Hi guys, mag-propagate tayo ngayon ng anong pangalan dito? Ito, ang laki-laki, no? Ito yung Angela. At tinatawag ding African Fantasy. At dati ay Philodendron, ngayon ay tomato phylum or tomato phylum. I don't know how to pronounce the exact pronunciation. Kayo nang bahala. At ang ganda, di ba? Oh, very nice. Ang beautiful nitong dahon nito, kakaiba, very unique. Oh, nakita nyo? Ito ang i-propagate natin at itong ating master of propagation. Ito si Mr. Master Propagator. Where are you? Oh, bumati ka naman. Hello. Hi. Ayan, kumusta daw kayo? At kami magpo-propagate, guys. Ang dami yung ating medium. Ayan, yung 3-in-1 na binili namin sa Dao. Tapos, haluan natin ng maraming rice hull, guys. Meron din kaming bagong bili. At ito naman si Subastatum, ang ganda, no? Ito rin nagbabadya rin oh. Parang sinasabi niya na putulan nyo na ako, ang dami ko ng roots, sabi niya. Ang ganda na Subastatum, no? Oh, ito rin, ang dami na ring anak nito, nalipat na rin niya ito. Ang dami na nailipat ng lakay ko. Tingnan nyo ito, oh. Akala namin namatay na nung pagkatapos ng Odette, wala kang makitang dahon. Ngayon na yung ganda-ganda na. Ayan, oh. Ito yung silver blush na Pakita ko sa inyo yung mother niya. Ito yung mother, oh. Ito na yung rice hull. Ipakita ko lang yung mother. Ito yun, oh, yung mother niya. Nakita nyo? Yung pinapakita ko noon na silver blush. May mga bagong dahon na naman. At ito yan, oh. Tingnan mo yung dahon niya, nangingintab-ngintab. May mga silvery effects. Ayan, ang ganda. No? Muna dyan. Kawawa naman siya. Maliit Maliit ang pat. Maliit pala ito. Kala ko malaki na. Meron? Sa kami, nagawing pat, yung planggana kong pinakamalaki. Hindi naman na nagagamit dahil may okay na ang tubig namin. Washing machine na ang gamit namin. Kaya yan na lang. And then, pag nakabili na ng malaking pot, tsaka namin i-repat. Hayaan na muna natin dyan.
Kasi malapad yan, mas okay ang size niyan. At ito naman ay lagyan natin ng alga, wala yung para sa fungicide. Okay na, ang ganda. Wow! Look at this. Tomato Phylum. Angela. African Fantasy. Ayan. Tingnan natin itong ating niluluto. Sarap. Parang gusto ko sana itong i-calderetas. Pero parang naisip ko parang masarap ang pares. Pares na lang yata. Para makatipid pa ako na ingredients. Pares na lang andito kasi yung para sa ano ko, yung ingredients para sa pangalan nito. Calderetas, pero nagdalawang isip ako baka pwedeng ipares na lang. Pares na lang gagawin ko. Hindi pa eh. Okay. Marami pa naman akong pickles doon. Ewan, hindi ko ma-decidean. Teka, titanong ko muna, calderetas o pares? Calderetas o pares? Kahit ano, basta masarap. Ganun? Ayan.
Handa kami ng bilo-bilo. Kung sa Bisaya pa, this is para dos-dos. Pero ang para dos-dos, ang para dos-dos. Ano pangalan na? Yung Binignit. Ang binignit, walang ganito. Wala naman itong bola-bola. Walang ganyan. Ito naman mas special ito kasi may walang ganyan. And then this one, then nasaan na yung banana? Dito, banana. Ayun, may banana Lakpan natin pa. kasi may langaw. Tinakpan para di malangaw. May banana. Ang sarap ito, guys. Meron siyang pagkasar, may pagka-sweet. Ang sarap na so creamy with the coconut milk, no? Ayan. Mahal na mahal ang mga trabahante. Binubusog. Binubusog, guys. Oh my God. Sarap, guys. Sobra. Sarap. Sobrang creamy. Sobrang malinamnam. Oh, ayan. Pero may pinalamig na ako para sa kanila kasi mahirap na mamaya pagka nag break time sila para sa snacks ay mainitan sila, kaya ayan ang ginawa ko. Pinalamig ko sila dito. Okay? At itong mag-ama ay nilalantakan lang. Ayan. Sarap ha? Oh, diba? Sarap. Kumain ka lang. Huwag kang mahiya. Parang bahay. Mahiya ka? Mahiya. Makain din ako, guys. Oh. Napakalinang na nagawa nila is 3 o'clock mag-merienda rin. Let's go. Hi! Ayan, hapon na tingnan natin kung anong natapos nila, guys. Ito yung natapos nila, yung dulo. Ayun, nabalo na nga. Baka nga sila magbuhos bukas. Tapos na yung dulo? Tapos na, no? Ayan. Ayun, buhusan na bukas. Buhusan na nila bukas. Salamat, Lord God. Thank you, Lord God, sa mga natapos na trabaho. Thank you, Lord. Kita mo yun? Nagdidilig. Ayan. Nagdidilig siya, guys. Bakit parang smoky? Smoky. Oh. Sa sunset na, oh. Dinidiligan niya mga halaman na initan. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa sa Island City Mall. Pero hindi grocery ngayon. Ngayon yung hardware. Anyway, groceries, mga siguro ang bilhin namin ay yung yes, ang ganda ng sunset, oh. No? Marumi yung salamin. 5:37. Marumi lang ang salamin kaya hindi kuha. Ay, nakubera ng hotel. Bakit daming tao yan? Daming ang tao ngayon. Bakit ganun? Panic buying na po. Panic buying na naman. Siguro. Ano mo naman yung sun? Oh my God. Ang daming tao, guys. Oh. Daming nagpa-park. Why? Okay. Ano mo yan? Gabi na? Sabi ko na nga kanina pagpasok namin gagabihin kami dun sa loob. Ang daming pila, ang daming namimili. Let's go home, guys. Okay, magbabay na ako. Bye-bye. See you again next time. Bye-bye. Stay safe. Take care. God bless. Love you guys.